Ini ang GMA Regional TV Early Edition. And we're back mga puso. You are still watching GMA Regional TV Early Edition. Nanginbantog sa role sa horror films, aktres nga si Kate Brios, kilalahang ta si Chika, kaupod kay kapuso Kate Renevilla sa Vista. Kate, good morning! Good morning mga kapuso! Kadumdum pa bala kamo sa mga sikat naton ng mga pelikula diri sa Western Visayas? Mga kapuso, I am talking about Maria Labo kag Teniente Gimo. Pila lang ini sa mga pelikula nga nangin kabahin ng aton bisita this morning. Let's all welcome actress and producer, Miss Kate Brios. Good morning, Kate, and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Hello, good morning. Magandang umaga sa lahat. Kate, bakit mo nagustuhan ang mga nakakatakot na kwento tulad ng mga tungkol sa aswang, lalo na mula dito sa Iloilo City at syempre Western Visayas? Para sa akin bilang isang artista, mas may thrill ang pag-aarte ko pag horror ang pelikula. At mas intense kasi, mas effective kasi pag aarte ka na nagugulat mo sa eksena yung manonood. Yun yung yun yung happiness doon. Kaya minsan na-joke din na ako na mag-produce kasi dahil sa genre ng pelikula. Lalo na kung may kwento ay ito ay genuine, ito ay totoong istorya at inspired sa totoong nangyayari. Kate, take us to your creative process. Paano ba yung brainstorming? Saan ang galing yung idea at pag mas nakakatakot ba, mas exciting? Okay, ganito. Bago kasi gawin yung isang pelikula, may mga pananaliksik din na aming ginagawa, no? Minsan pinupuntahan namin na mismo yung lugar kung saan mismo naganap yung kwento. At magkakaroon ng mga panayam sa mga taong nasa lugar. Tapos minsan kailangan nating magpaalam sa mga kinaukulan, lalo na hango sa totoong pangyayari. Kaya may mga pagkakataong paghirapan muna bago ito matapos yung buong kwento. Minsan doon ako na-challenge, no? Mas exciting yung pelikula pag may mga challenge. And now, let us talk about your film, Maria Labo. What makes it unique, Kate? Okay. Sa akin, no, unique siya dahil ang daming naging interesado, bata man o matanda. Okay, pag binanggit mo ang Maria Labo, alam na nila ang kwento. Tapos may mga nabalitaan pa kami sa ibang lugar. Pagsapit ng takip silim daw, lahat ng bata ay nasa loob na ng bahay. Before 6 p.m. ng gabi, dapat daw nasa bahay na, kay kundi si Maria Labo daw ay lumalabas na sa kanyang bakuran at naghahanap ng bata para kunin at lutuin. Yun yung nasa isip ng mga bata, no? Talagang pag nakita lang ako na ako si Maria Labo, tapos ganunin ko lang yung buhok ko, pag-alisa na sila. Kasi takot talaga eh. Yung name na Maria Labo, yun kasi yung panakot daw talaga noon. Ang Teniente Gimo, sikat sa Panay. Ano yung mga challenges na na-encounter nyo sa pag-produce ng istorya ni Teniente Gimo? Oo, no, about naman kay Teniente Gimo, no. So, kasi kami yung gagawa kami noon ng movie, yung parang istorya sa atin ba, hindi yung parang fiction, kundi yung parang totoo talagang nangyari na parang famous sa atin noon sa kasaysayan. Sa pelikulang Teniente Gimo, kailangan detalyado ang kwento at mag-iwan ng tatak sa bawat eksena ng kwento, no? Kinakailangan pang pumunta kami mismo sa lugar na kung saan doon nagmula yung kwento ni Teniente Gimo. Ganyan man talaga pag magre-research tayo eh. Kung saan yun, kung doon si kilala siya doon, kamag-anak siya doon. So, kinagather namin lahat ng mga information para mabuo yung kwento. Ang mga nakalap na impormasyon bago kami gumawa ng script, yung writer namin at combination with the director ng pelikula.
At minsan pa nga, may mga revision, marami pang revision magaganap bago simulan yung shoot. And Kate, baka naman pwede mo kami pasampulan ng isang line from Maria Labo, yung pinaka-memorable for you. Okay, like ganito. Kunin ko yung ano, para parang natural. Natatawa ko, pero anyway. Like that. Yeah. Emil! Ay! Mga anak! Si nanay! Gusto nang umuwi sa Pinas dahil nami-miss ko na kayo. Tapos biglang... Ganon. Wow, grabe Kate! Thank you so much! Salamat po sa pasample. Ano po yung mensahe mo naman sa mga kapuso natin, ng mga aspiring actors and directors, especially dito sa Western Visayas? Ang bawat eksena ng kwento ay dapat magkaroon ng marka sa mga manunood. At gawin nating inspirasyon ang mga pelikulang Pilipino. Parati nating tangkilikin at ipagmalaki ang mga pelikulang Pinoy at gawa ng Pinoy, of course. Kate, maraming salamat po sa oras at sa patuloy ninyong pagsuporta sa amin dito sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning again, Kate! Good morning! Thank you and God bless you all. Stay safe. Balik sa inyo, Sir and Adrian! Ini ang GMA Regional TV Early Edition.